yo, maayong buntag, Subo. Di dami sa sa Cebu. So, balik ng Tagalog ta makaintindi yung malang people. Malikapan pa kami nandito sa Cebu. So, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Mag-update tayo kasi punta tayo ng north. So, time check. 6 AM. Tayo ng north bus. Doon tayo sasakay. Sa yung natin target? Bantayan Island. So, according sa info na nakuha natin, so sasakay tayo ng black taxi. Tapos doon, siguro mga 2 hours to 3 hours yung biyahe. Tingnan lang natin. So, after nun, sa support ng Hagnaya, yung Hagnaya is part ng San Remedios na municipality. Sasakay tayo ng ferry. So, meron din sinasuggest na na mas mura doon, Island Ferry. Yun yung sasakyan natin. So, siguro more or less 1 hour. Maganda naman na yung panahon ngayon. Yun yung sasakyan natin papunta ng island. So, sa Santa Fe kami maglalagay. So, siguro mga 3 days kami doon. So, gagawa tayo ng mga adventure. Yun yung abangan nyo sa susunod na mga video. So, salamat. Nico on the beat, boy.
gutom pa tayo. Ano tayo na makakainan? Yo! Welcome! Dito na kami sa Naya Beach Resort. Sa ano din to? Sa Santa Fe. Bali, dito na kami sa Bantayan Island. Ito yung nakuha namin na room. So, binook namin to ng early 1 month. Nakuha namin ng 1.5 pero na-found out namin na yung nabook pala namin is electric fan lang. So, pinunta na lang yun namin yung doon sa my front test, in-upgrade sa para maging aircon. So nagdagdag lang kami ng ng 600 for 2 days. Tapos yan, yung itsura ng bed, maganda naman, malapad sa bed yun. Yan, dalawang malapad na bed. Yan, dito sa loob, makikita nyo, may desk. Meron siyang bolt, ay malaking TV, may magandang aircon, saka dito lagay ng mabahong ninyo, saka ito meron dito. Yan, sila dito magandang siya. Yan, so yan yung makukuha nyo dito pag pumunta kayo ng Naya Beach Resort. So time check yan mga 12:20. So gutom na yung gutom na si Kigwa. Gano'n tayo magandang kakainan. Okay, abangan nyo. Kain tayo, punta tayo ng puntahan natin yung nakamula ditong Imperial Square. Nandun daw yung mga parang food park. Madaming madaming pagpipilian. Okay yun kasi Cotton Jones na.
ride kami galing ng Santa Fe. Ikot kami, dumating kami dito ng Bantayan. Suotin lang namin ang saglit kasi 5 p.m. na. So pasok tayo ng kanilang plaza. Ito yung yung port ng Bantayan, town ng Bantayan. Yan. Okay din, chill yung town.
Tower Beats on the track. Tower Beats on the track.